So part 2 na ito ng vlog ko katab sa paglilinis. Napansin nyo ganun pa rin damit ko. Mahaba na po kasi. Kaya ikinat ko na po siya dun sa harap. So ito na po yung sunod kong isasama sa vlog. Yung paglinis po dito sa dinadaanan ko lagi. Ito. Yan. Tsaka dito. Yung sampayan ko. Yan. Kaya let's go. Welcome sa vlog ko uli. Part 2. Ito naman natin lagay. Dito guys, yung haba no guys. Titrim ko muna siya ng sa taas. Tapos, banatan ko siya ng pino. Upo to guys. Kaya iniwasan ko. Natubo siya dyan. Siguro dala ng ibon. Bali. I-time lapse ko na lang guys kasi tagal to. Katabs pahinga na ako. Actually, kaya ko pa. Hindi na po kaya ng ating grass cutter. Gamit na po yung ating 4 na batteries. Tapos nagcha-charge na rin po. Saan na lang natira? Mainit po dito na part. Ito. Kaya hinahinga ko na po. Yung nagawa po is ito lang na part. Ito. Yan. Hanggang dyan lang po. Ito i-ribbon ko po to guys. So, nakaharang na sa daan. O, yan. Yan. Nandito lang nag-grass cutter. Si Louie sa Louie. Si Louie dito nag-grass cutter. Sa pathway. Along the pathway. Yan dyan. Tapos, sa likod naman. Let me see. Ito yung ating basil guys, oh. Parang balano naman po kasi ito guys. Bango. Tara, check natin yung sa likod guys. Ay, by the way, yung tagpo natin guys. Tignan nyo naman. Tad-tad po ng bulaklak. See? Para po siyang bignay pag nagbunga. Tara, pakita ko sa inyo sa likod guys. Yung nag-grass cutter ko na portion sa likod. Ito yung manukan. Kainin ko to pag umalis si Papa. Mga chicken. Bakit nagtubo siya dito? Tanggalin pa natin to guys. Nag-double ano siya guys. Double sanga. Ang ganda ng talong pa, ano? Naka-harvest ka na dito pa? Hindi. Hindi pa ngayon pa lang. Alam, may ano, oh. Igad. Ha? Yung isa may isa, nakuha lang. Okay. Ay, yung una. Matigas na yun pa. Pakain natin sa chicken, guys. Ayan. Yung isang panok na ano doon. Ayun. Ayun nyo. Oo, kaya. Ayun nyo. Buwag. Mababa lang yung mga. Ay, sa likod guys, pakita ko sa inyo. Matuloy natin itong pagtanggal guys. Para mag-focus po siya sa isang bunga. Pag maraming pwede ito mag-atsara. Ganda ng bulaklak ng guys. Papaya. Ang dami sama. Yan yan. Anong variety ito? Hopefully, malalaki. Ayan guys. Ito palang nagawa ko guys. Makikita mo naman sa difference. Oh. Init na kasi guys ang grass cutter. Yan.
Diyan, tsaka dun banda sa may sampayan ko. Kasi baka magsampay ako, baka ano na nakaabang sa akin. Ito pa sunod guys, oh. Yan yung ating ano guys, oh. Ang ating tawag dyan. Dragon fruit. Dragon fruit. Medyo payat siya guys. Dala ng natakpan kasi siya ng araw. Ay, natakpan siya ng mga dahon sa araw. Ayan, oh. Actually, nakatay na siya. Dapat bumagsak na siya. Ito. Dahil babunga to. Natakot man guys. Ah, may butas guys eh. Hindi siya may butas. Ayan, oh. Okay. Natakot. It's either ahas or dyan. Kulaka. Ito mataba kasi wala pong takip. Taba yung tubo niya. Ito medyo lang so-so. Ano ba yun? Makati? Kagat ako. Nagbuta na nga ako para hindi ako makagat. Ito rin guys. So-so lang din. Basta yung dyan mango dito sa likod guys. Kinuhaan namin ni Tyron. Yan pa po yung dragon fruit sa likod. Tignan nyo guys ang ating pagdadaskatiran uli. Yun ang ako naman ng mga hulog guys. Nalala nyo. Nag-vlog ako dito. Ganito. Taas na oh. Tuhod ko na. Yung iba. Itong papaya na to guys. So, anong taba. Pero hindi na bumunga. Yan o. Una pa to itanim sa aking dun sa likod. Nakita ko kanina lang. Tara na guys. Tignan natin yung ano natin. Mukhang daming commotion dito. Nagsungkit sila siguro dito guys. Kaya madaming walang may bakas na ano, balik-balik. So, let's go. Ayan guys, puro baging guys. Ako dalang itakba. Sunod na araw. Check ko lang muna ngayon. Ito, baka humina ang ano nito. Mahina ba ang ano nito, production? Kasi dapat nakadikit ka dyan, sir. Bukas ka. Pero yan guys, oh. Although umakyat na siya. Delikado tayo guys. Pasok na tayo at nakakakumidlat. Pronto sa kidlat ang puno na ito guys. Ito din. Tapos dito. Ah, magbarangay siguro. Magtatabas na here. Sana hindi nila matabas yung ano ko, tanim. Dito lang sila oh. Hindi na sila nakarating dun. So, ayun guys, okay naman, konti lang may baging. Ito raw guys, oh, ito yung klaseng pungapong na pinapakain. Hindi pa po siya nakalabas, na nakatulad yan, oh. Ano yung dahon, spread. Yan daw yung pinapakain sa baboy. Anyways guys, balik na tayo sa loob. Kasi upon checking, okay naman dito yung dragon fruit ko. Mga siguro 1 taon na lang. Bubunga na sila. Yung magiging maano lang siya, malago. Ano yung sa daan na yan? Yan. Ah, pala ko sisiw. Dahon lang pala. Tara na guys, pasok tayo. Yung aking bakod, natumba na yung malunggay. Yung binakod ko dito. Tapos itong rambutan. Lokal eh. Dali ng kamuting kahoy. Dali na natin to guys. Tsaka. What's that? Kala ko kung ano. Tsaka ito. May tubo na ini. Iwan na natin yung tubo. Inyog na lang. Yan. Hopefully matapos ko po grass cutter. Kita niyo na changes po sa grass cutter dun.
medyo kita na po yung tahig. Kita mo na in case may ahas. Dito pala kami guys nagsisiga ng aming mga basura. Hindi na po dun sa sa gilid lang dyan. Dito na po guys. May pusa pa dito. Kalaban ni Masya na to. Mga toys ng kids. Excuse me. Mapilian ko pa pala yun guys. Sabi ni Father. Dito kami nagsisiga. There. Yan. Para in case yung diapers hindi maubos, madali lang siya. Hindi siya makuha ng mga aso. Kalat. Okay, agi lang, Ming. It means walang snake kasi andyan ka. Thank you, Ming. Malaki na ng kawayan, guys. Kailangan na po tanggalin. Nasukal na dito, oh. Kita ko sa vlog ko, yung last vlog, part 1, may kasama yun na balbero na bunga, di ko nakuha. Nabulag. Yan. Yan yun pa lang ang pala, hindi ko pa napagkatsin sa bandang dito. Oh. Ito pa. No berries. Yan. Si Yato. Ano Yato? Matas pa sa bahay yung na to. Saluyot ay. Tas pa oh. Oh. Takpan ko pala yung Hindi ko na-cut guys. Yung ating okra. Ipaprune po yan. Once na nagsibol na po siya. Yung mga young leaf niya is dinidetach na po sa katawan. Para po diretso po sa palago. Isa natumba na lasing na yung isa. Para po mag-focus po siya sa palago. Hindi sa pataba lang ng dahon. Same as talong. Nagapang na dito ang ating buti yung talong na prune ko po bago umalis. Gumanda na po siya ngayon. Ito pa. Natanggal po yung leaf. Ganda na oh. Ganda na ng ating malunggay. Natanggal ko din to guys. Agaw pa kasi ng moment yan. Hindi naman po yan sasanga guys. Agaw lang siya ng moment sa bulaklak. Hi chicken. Ay, kinain nyo na. Binigay ko. Mani at baga ini. Ay, natubo na. Lakatan ini. Ay, dapat tumubo lang siya. Yeah, guys. Santol, guys. Oh, kulog-kulog. Umulan na lang siya ng umulan. Nais lang yan. Ano yan? Check ko lang yung mga igagas cutter ko. Yan. Ito malunggay oh. Taas na rin. Patuloy natin yung baging. Oh, grabe, laki ng na po nga pong rin guys oh. Ang taba. Ayan, kita niyo yan guys. Ayan. Mga lunch pot natin guys. Nadaanan ko lang pala ito. Kung malang inaayos. Diyan ka sa sis mo. Sakit yan guys. Wala ako gloves. Wala ako dalang
Ano ba yan? Tape ko. Mga dre. Tanggal na pati. Diyan ka na. Maki-ano ka na lang dyan. Yan. Makisandal muna. Okay. So. Okay. Dito naman tayo. Dito naman tayo. Uy, ganda na rin pala dito. Nga lang, naglalaylay na sila. Kailangan ko may tape, guys. Ayan, guys. Oh, nabali na, guys. Oh. Wala na buhay yung bayabas. Oh. Sarap nito, guys. Dami. Okay. Ito, baging din. Ay, baging. Ang laki, guys. Oh. Nakalula man itong pangapong na ini. Oh, baging din. Tanggalin ko lang yung baging din, guys. Ayun, okay na rin dito. Kuha lang ako ng itak. Ito, okay na din, oh. Bilis dito sa harap, guys. Wala kasing, hindi sila natatakpan ng araw. Dahil ko pang grass cutter. Tinanggal ko na, guys, itong nakatayo kanina dito. Nung kung ano ito, ang daming bunga, oh. Pero hindi po yung talong, kamukha lang po ng talong. Mangga. Baka sumabay na po ito sa ano, pagbubunga next season. Itong mangga. Ayun, guys, ngayon ganun pa rin. Dagdagan ko pa itong detail sa vlog ko. Ano ko po yan, oh. I-ribbonize ko daw. Paano ko kaya i-ribbon yan? The next day. Tabs, day 2 sana ng paglilinis natin ngayon, kaso inabutan na po tayo ng bagyo. May bagyo po pala ngayon, yung bagyong Karina. Ang lakas. Kaya cancel ang day 2 natin paglilinis. Kunin ko lang tong sampay ni Papa. Oh, guys. Kaya ano, hangin. Pero goods po yan sa okra natin, guys, kasi ano, gusto nila ng matubig. Malakas na po hangin here, guys. Sinama ko na sila na tumiyak pag umuulan. Natakot kasi ng kapatid, nababasa kami. Sinama ko sila, guys, oh. Yan. No hawak. Training. Lakas talaga pa sa bukid, guys, yung ulan. Yeah. Yan, puno na po eh. So, kumabuksan, guys, sa restaurant. Puno na rin naman yan. Hey guys, hanggang dito na yung vlog. Abangan niyo pa yung sunod na mag-garden po ako. Thank you.